Sa kabila ng ipinatutupad na liquor ban sa lungsod ng Dagupan, ilang individual ang pinaghuhuli ng otoridad matapos maaktuhang nag-iinuman sa Tondaligan. Nagkatutok si King Guevara. Arestado ang ilang beachgoers sa Tondaligan Beach Park sa Dagupan City nitong weekend. Naaktuhan silang umiinom ng alak sa kabila ng pagpapatupad ng liquor ban sa lungsod. Walang protocol po dyan. Pagkatapos po nasita po yung mga violators po, turnover po yan sa nearest PNP for proper disposition. September 18 nang muling ipatupad ang liquor ban sa syudad dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19. Sa tala ng Dagupan City Police, umabot na sa 15 ang nahuling lumabag sa liquor ban. May karampatang multa ang mga mahuhuling lumabag. It means to say na yung ating city ay gumagawa ng kanilang trabaho na talagang ini-enforce yung nasa batas. Kasi marami pa rin pasaway. Mas pinaigting ang pagbabantay sa Tondaligan Beach Park. Nagtalaga ang Public Order and Safety Office ng ilang kawani na iikot sa beach sakay ng bisikleta. Well, yes, unang-una sa mobility kasi nakabisikleta nga sila, so mas malaki ang area na mako-cover nila sa pagroronda nila. Kasama si Jing Dakanay, King Guevara, Balitang Amianan.